Hello classmates and welcome back to my channel. Shout out muna sa mga supported kong lola. Si Lola Shani, Lola Gloria at si Lola Green. Doon po kayo palagi. Ang topic natin ngayon ay types of fractions. Mayroong tatlong uri o types ang fraction. Una, ang proper fraction. Ikalawa, ang improper fraction. At ang ikatlo naman ay ang mixed fraction. Ang unang type ng fraction ay ang proper fraction. Mas mababa ang numerator o ang top number kaysa sa denominator o ang bottom number. Halimbawa ng proper fraction ay 2/3 at 1/3. 2/3 ang natirang cookie at 1/3 naman ang kinuha o kinain. Iba pang halimbawa, ang isang pizza na hinati sa 8 at kinuha ang isang piraso nito. Ang isang piraso ay tinatawag na 1/8. Ito ay isang proper fraction dahil mas mababa ang numerator ng 1 kaysa sa denominator na 8. Ito pa ang iba pang mga halimbawa ng mga fraction. 3/6, 5/8, 3/16 at 13/16. Mapapansin na mas mataas ang number na nasa denominator kaysa sa numerator o number sa ibabaw. Ikalawa ay ang improper fraction. Ang numerator ng improper fraction ay mas mataas kaysa sa denominator. Maaari rin maging equal ang value ng numerator at denominator. Ating halimbawa na 3/2. Meron tayong dalawang set, ang set A at set B. Bawat set ay may dalawang hati. Tatlong bahagi ang ipinapakita sa ating larawan. Karagdagang halimbawa ng improper fraction ay 5/2. Mayroon tayong tatlong set ng kape at bawat set ay may dalawang bahagi o dalawang kape. 5/2 ito sapagkat 5 bahagi ang ating tinutukoy. Ang 5/2 ay isang improper fraction. Ito pa ang iba pang mga halimbawa ng improper fraction. Ang 6/3, ang 8/5, ang 16/3 at 18/5. Mapapansin na mas mataas ang numerator o number sa ibabaw kaysa sa denominator o sa number sa ilalim. Laging tandaan na ang mga natural numbers ay maaaring isulat bilang isang fraction. 1 ang denominator ng isang natural number. Halimbawa, ang number 2 ay may denominator na 1. Ang 10 ay may denominator na 1. At ang 5 ay may denominator din na 1. Bawat natural number ay improper fraction. Ang value ng improper fractions ay palaging equal o mas mataas sa 1. At ang huling type ng fraction ay ang mixed fraction. Mayroong itong whole number at isang fraction. Halimbawa ng mixed numbers ay 1 and 2/4. Ito ay nagre-represent ng value o numero na mas malaki o mataas sa isang buo. Halimbawa ay ang 1 and 2/4. Ito ay binubuo ng isang buo. Lahat ay may shade at 2/4 na dalawa lamang sa 4 na bahagi ang may shade. Ito pa ang mga halimbawa ng mga mixed fractions. 1 and 2/3, 1 and 3/5, 5 and 1/3, and 3 and 3/5. Ang mixed fraction ay maaaring i-rewrite bilang isang improper fraction. Halimbawa, ang 1 and 2/3 ay magiging 5/3. Ang 1 and 3/5 ay magiging 8/5. Ang 5 1/3 ay magiging 16/3 at ang 3 and 3/5 ay magiging 18/5. Bye-bye!